Okay, orasan mo lang ako. 15 minutes. 15 minutes lang. Oo. Ito, cut and paste. History of the Republic of Singapore. The history of the Republic of Singapore began when Singapore was expelled from Malaysia and became an independent republic on August 9, 1965. After the separation, the pledging nation had to become self-sufficient and face problems including mass unemployment, housing shortages, and lack of land and natural resources such as petroleum, racial riots, may mga racial riots noon, and communist insurgency. During Lee Kuan Yew's term as Prime Minister from 1959 to 1990, his administration curbed unemployment, raised the standard of living, and implemented a large-scale public housing program. The country's economic infrastructure was developed, racial tension was eliminated, and an independent national defense system was created. Singapore evolved from a dying nation to first world status towards the end of the 20th century. Backwater dati ang economy ng Singapore. Naging first world country. Kasi ang policies nila tama. In 1990, Goh Chok Tong succeeded Lee as Prime Minister. During his tenure, the country tackled the economic impacts of the 1997 Asian financial crisis and the 2003 SARS outbreak, yung SARS-1, as well as terrorist threats posed by the Jama'ah Islamiyah post September 11 and the Bali bombings. In 2004, Lee Hsien Loong, the eldest son of Lee Kuan Yew, became the third Prime Minister. Third Prime Minister na ang Singapore ngayon, si Lee Hsien Loong. Mas ma-qualified yun kaysa sa tatay niya. Pero yung tatay niya, eloquent lang. Eloquent, marunong magsalita, may charisma. Si Lee Hsien Loong, hindi kasing galing ng tatay niya sa pagsasalita, pero mas qualified. Miski na simple lang. Yeah, in good hands pa rin ang Singapore. Ilang minutes na? Okay. Number 3. Ito sinulat ko na to. Top class Philippine education. Top class Philippine education. I could foresee massive Singapore assistance in our education system, from books, teachers, techniques, their whole education system passed to us. Every Filipino child would have the opportunity to learn world-class learning, starting from the very young. Why not? Singapore has the best schooling in the world. Why on earth would Singapore do that? Bakit tayo tutulungan? Tutulungan tayo dahil tutulungan din natin ang Singapore. The reason is advantage on both sides. A win-win situation. Also, sasabihin ko na sa susunod kung bakit. Why on earth would Singapore do that, no? Yun nga. Also, we have to learn quickly British and Jewish creativity, Singapore and Japanese honesty. Why Japanese do not steal?
We all need answers to these questions. We should inculcate to our young kids the immorality of stealing. Bata pa lang. Kasi yung mga bata natin, hindi tinuruan yan. Kaya kung sino-sino, nangungurakot. Stealing yun, yung corruption, stealing yun. Lahat, ang root cause niyan, hindi sa'yo. Pinakikialaman mo. Pati asawa, mga Pilipino, inaagaw ang asawa ng ibang asawa. Daming klase niyan. Iba Pilipino, lahat nagnanakaw. Ibig sabihin, lahat ng klase ninanakaw. Hindi lahat, pero halos napakarami. Alam niyo yun. Dahil kung para tayong Japanese, hindi mangyayari mga bali-balita na naririnig ninyo. The first Philippine president under the disciplined capitalist party should be visiting first these countries dahil kailangan natin sila. It's all about morality and creativity. Next phase is academic and technical education. Importante ang education kasi ang Singapore nag-invest sa education, massive investment. Of course, pag na in say 25 years, no? Bata 5 years old, in 25 years 30 na. Kumikita na 'yan. Magbabayad niyan ng mga personal income tax. Educated ang workforce nila. Ang laking income nun. Nag-i-invest sila pero bumabalik long term. Yung education. Number 3, 4. Kaya pa? A new party to save the country. A new party to save the country. I said in one post, beware of populist politicians. I also said, I'll give one recommendation and the person I have in mind is Mike Villar. Pwede si Mike Villar. Wharton alumnus. Si Mike Villar. No? Tsaka marunong yan sa management. Bata pa. No? Ang runway niya, pataas na ganon. Runway, mahaba. Hindi yung matanda na, ganon lang, biglang health, dahil sa health o ano pa. Ganon ang nangyayari sa Singapore. Mga qualified, si Dr. Heng. No? Sabi niya, pag magiging prime minister ako, 65 na ako. Ang runway ko, liit lang, short runway lang. No? Mas gusto niya, ibibigay sa bata na matalino. No? Iniisip nila yung what is good for Singapore, hindi yung what is good for them. No? Hindi nag-aagawan sa trono. Ganon din si Tarman, Sharmu-Garatnam, no? Ganon din, ang talino rin na deputy prime minister, ayaw din maging prime minister, pero ang tatalino yan. Oh. Si Mike Villar, pwedeng maging presidente yan. Nakilala ko yan si Mike Villar. Nakita ko lang, may tinanong lang ako sa kanya. Pero bandang huli, nalaman ko, anak pala ni Senator Villar. Ano ba yan? Manny Villar. Sino? Sino yung tatay na Villar? Ano pangalan ng tatay? Manny Villar. Yun si Manny Villar, yung pala tatay niya. Nalaman ko, nakausap ko yung nanay ko sa US. Ano idea? Yun nga. Parang Singapore ang sistema.
disciplined capitalist party. Parang PAP ng Singapore. Ang mga members, incorruptible, therefore upright, pragmatic, young, and of course, very smart. If this is the case, for the first time, may mapipilian na yung mga Filipino voters. Hindi na yung kung sino-sino. Wala naman sinabi. Wala namang binigay. They never delivered. Yung mga administrasyon before, they never delivered. Kung totoong mali ang sinasabi ko, kung mali sinasabi ko, mayaman na tayo. Hindi. Ang hirap nandito sa atin. Yung kahirapan, no? Sa Singapore, dahil sa edukado na yung mga tao, siyempre may personal income tax yan. Malalaki kita. Ang Singapore government kumikita. Ngayon, sa Pilipinas, ewan ko, narinig ko, pero hindi naman siguro ini-implement dahil maraming kumokontra, mga advisor din niya. Pero narinig ko, sabi nila, may proposal na 30,000 and below sa income, wala ng tax. Mga Pilipino, kinikita hanggang ganyan lang naman. Kung nasa below 30,000, wala ka ng income. Dahil most, hanggang doon lang naman ang kinikita. 30,000 and below. Pero hindi ko narinig yun. Tingin ko maraming kumontra. Pero sinabi ni President Duterte yun. Kasi nga, mga sosyalista yung policies. Yung nagpupunta sa Singapore, narinig nila public housing, gaya ni Isko. Yung mga mahihirap sa Maynila, ilalagay natin sa mga condominium. Si Pacquiao din, sinabi niya, di ba? Na 5 years wala nang squatters. Hindi nila kilala ang Singapore. In Singapore, nothing is free. Kakaroon ng Filipino citizens would have a real alternative choice rather than all these old-fashioned parties. Same old story, politicians bringing the country down with wrong policies, one after another. Kasi yung mga quality ng mga presidente na pinili natin, wala namang quality talaga. Walang quality. Ang Singapore, no, kamukha noon, nagtayo sila near airport, yung Jewel. Ang ganda noon, design ni sino ba to? Yung Hudyo, Jewish American. Sapye. When Singapore built the Jewel, business yun. Gusto nila pumunta turista sa kanila. Hindi yun ginawa para mag-enjoy yung tao. Business. Bandang huli, ang Singapore Airlines, Singapore Airport, no? One of the best, if not the best. Kasi nga, businessman sila. Businessman. Again, I will repeat. Ang una kong natutunan sa Singapore ay sabi ng isang engineer, no, nasabi ko na to. In Singapore, the most successful businessman is the government. Negosyante talaga ang Singapore government. Kaya asensado sila. AAA country na ang credit rating. 11 lang ang may AAA na credit rating sa Standard and Poor's. No? Credit rating agency. Tayo bumagsak ng 2 notches down sa panahon ni President Duterte. Sana wag ng
Three notches down. Papantay na tayo sa Greece. Ang unang-unang sumunod sa Singapore, China, no? Unang-una, noong mga 1980s, no? Kaya na-convince ni Lee Kuan Yew at inamin ni Deng Xiaoping nag-fail ang socialism. Kaya naging red capitalism. Umasenso sila na umasenso. No? Pag-asenso nila, lumabas na yung kung ano sila, no? Komunista, no? They are bullying yung issue ng West, yung South China Sea. Paano? Sino authority na nagsabi sa kanila yun? Binigay daw noong ninuno nila. Binigay ng ninuno nila. Sinong ninuno? Kung patagalan lang eh. Ang may-ari ng mundo, Spain lang, tsaka Portugal. Ang authority, Pope. Ngayon, itong New Philippine Party to save the country, Pilipinas, idea pa lang. Pero sa lahat ng bagay, nag-uumpisa sa idea. Pwedeng kalimutan na lang kagad. Wala na yung idea. Hanggang sa maybe anytime in the future, may makapansin. No? Idea pa rin. But they implemented talagang nagpursige hanggang sa maging reality. Ganun lang yun. Sa ngayon, idea pa lang. Kung gugustuhin nating yumaman, nasa sa atin. Kung gusto nating maging prosperous, nasa sa atin. Ang sweldo ng Pilipino, say 10,000, 15,000. Sa Singapore, 300,000. Ano pipiliin mo? Siyempre yung 300,000. Ang bilihin sa Singapore at sa Pilipinas halos pareho. Palagay mo, gardenia, tsaka gardenia rito. Direct conversion, pareho lang. Chicken, gano'n. Oh. Mura. Affordable yung pagkain. Hindi sila nagugutom doon. Hindi sila nagugutom. Kasi may pera sila. Pero hindi nagbibigay ang gobyerno ng pagkain. Hindi ka mukha sa US, no? Hindi rin magugutom ang Amerikano, ang dami rin nagbibigay. Marami rin nagbibigay. Pero pag sumobra ang bigay, mahihirapan ang economy. Kaya kailangan discipline din. Sa lahat, discipline lang. O sige, susunod na lang. Itutuloy ko yung number 5. Okay. Susunod na lang. Thank you very much for listening or watching. Okay.